Hello mga moms! Ayan, this is Mom G once again. And for today's video, makakapanayam naman natin, maaaring ilan sa inyo hindi pa kilala talaga yung kanyang mukha, kung sino siya. Kasi most of her videos ay luto, di ba? Ayan, puro mga luto. So, About being a mom. yes, para sa lahat ng mga momshies out there na baka may mga struggles kayo with your kids or sa inyong mga personal life. Well, I guess, our guest, none other than Mommy R. Mommy R will share some of her thoughts regarding sa kanyang buhay-buhay. Pero bago ang lahat, si Mommy, ano yung complete name mo sa ano? Mommy R Foods and Life Diaries. Mommy R Food Lives and Diaries. So, si Jigjag, inaano tayo. So, more on yung mga videos mo kasi is gawa ng sa food. Mahilig ka talaga magluto. Ano mga favorite dishes mo? Yung top 3 dish na gusto mo lagi niluluto? Okay lang. Mahilig kasi kami sa, yung anak ko is mahilig talaga sa sabaw. Sinigang, dito, fried chicken, kasi favorite niya. Yun yung madalas niya kayo. Oo, yun talaga yun. Ayun. So, eto na. Nako, tanungin natin, paano nga ba nagkakilala? Itong si Mommy R at saka si Brenda. Since ako lang, since high school pa rin kami. Magkabatch kayo? Oo. Sa Kami nung third year. third year high school. Kamusta? Growing up, being a friend of Brenda, kamusta siya bilang kaibigan? Masaya. Ano naman yan masaya. Tapos, may mga drama din yun pero Ano madalas na masaya. drama? Ano madalas na drama? Kasi ato ha, bihira namin talaga maringgan siya ng mga drama at emote sa buhay. I mean like yung mga lungkot niya sa buhay. Kasi kilala siyang napaka-strong ng personality at napaka-masaya. Meron ka bang pwedeng ma-share sa amin na yung nangyari sa inyo together na talagang nag-emote or nag-drama siya? Yung ano lang, yung magkasama kami kasi before kasi namatay yung papa, nung after pala namatay yung papa ko, nag-ano na ako sa kanya, diba doon sa Manila, nagtrabaho siya doon sa parang agency, na ano mo yun. Tapos, nag-chat ako sa kanya na i-apply mo naman ako dyan kasi hindi na... recruiting agency. Oo, Na-recruit ka niya. Sa tawag doon yung... Mag-abroad. Oo, yung pa-abroad. Okay. Pa Singapore, tapos nag-chat ako sa kanya, sabi ko, i-apply mo na kasi wala na kami, hindi na-afford ng parents ko na patulong sa Pag-aaral. Oo, ganun. Tapos sabi niya, sige, yung ano ko, siya talaga lang ng process. Tapos sabi niya, Lahat. lahat. Tapos nung kailangan ko nang magpunta doon, sabi niya, punta ka na ng Maynila. Kasi kailangan ko na talaga. Kasi alis na rin. Ayun, nagpunta ako doon. Yung pinaka-unforgettable moment ko talaga sa kanya is yung nandun kami sa airport, sabi niya, lumabas ka na kasi nahuli siya. Okay. Lumabas ka na, labas ka na. Tapos doon ako sa labas, nag-alala ko sa kanya kasi Baka kung ano mangyari. Oo, yung gano'n. Then after nung nahuli siya, saan na kayo nagkita after? Sa labas na, kasi pinalabas na din naman siya. Okay. Kasi di ba, alala mo yung bawal. Kasi noon uso yung parang Oo, yung hindi ka nagadaan sa hindi ka nagadaan sa mga department Oo, or... yung tinatawag OWA. Uwa, yung mga Okay. So naano siya, na palabas lang din siya. Pero hindi siya nakulong. Hindi siya nakulong. Pero nahuli talaga siya na lang siya yung nakapagod. Kasi yung amo niya pa. Okay. So parang ano siya noon, parang ang naging labas, naging illegal recruiter. Oo, yun. Kasi matagal ako nag-antay doon. Mga inabot yata ako ng mga 2 months o months. Hindi. Sa Manila. Oo. Natuloy ka ba yung lumabas? Oo. Magkasama kami sa isang kwarto. Magkasama kami kasi pumupunta sa... So marami na rin talaga kayong pag-share. Ano na, parang ano na kami sa... Alam namin yung hirap at yung... Meron na to alam. Oo, meron na. Ito na. Medyo fast forward natin. So, nakapag-abroad ka at siya ganun din. Nahanap niya yung sarili niya sa entertainment industry hanggang sa naging vlogger siya. Pagbalik niya rito from Japan or from Manila, kamusta na kayo? Japan na? Pagbalik. Actually na ano yung communication namin kasi Naputol? naputol kasi busy siya, busy din ako,
kayo. Okay. Alam nyo kasi mga moms, no, kung hindi nyo na, kung yung iba sa inyo ay hindi pa alam talaga at pamilya, kung sino talaga si Mommy R. Ilang beses to nagpalit yun dito. Out of nowhere, wala. Gusto niya lang din magbigay ng pasasalamat to Brenda and Ubitagang for helping her dun sa ginagawa niya. Actually, yung ginagawa niyang ginagawa niyang pagbablog is personal naman niya. Pero hindi yun sa kasi yung yung pumunta ko sa kanya is yung parang kapatid ko na kasi yun parang hindi Tsaka siya- kasi pares kayo nagsama dun Oo, sa hindi. pagsin. Since high school pa lang kami, talagang magkasama kami sa event. Wala ka ng baon, mga ganun. Parang alam namin yung ano ba yung hirap ng Hirap. buhay, mga ganun siya, mahirap siya. Tapos, kasi hindi lang kasi kami hindi lang kami classmate ng high school. Nag-classmate kami sa vocational course, yung HLS. Magkasama kami. Tapos, siya huminto kasi siya kasi pag second sem huminto siya pero na-enroll siya, hindi lang siya pumasok kasi nga may alam niya kasi yung first pa lang ng first day pa lang First sem. first time pa lang before kami na tuloy-tuloy sa ng parang orientation kasi sinabi nung instructor namin na ganyan ang gastos, ganyan, bla. So yung isa sa mga inalalay. Yung parang na-stress siya, kinabukasan, hindi na siya pumasok. Yung parang... Kaya pala mas lalo nahasa yung pagluluto. Tapos kasi diba nag-aral ako doon yung classmate namin. Nag-aral ulit ako ng HRM. Tapos 4 years na to? 3 years lang kasi 3 years lang yung natapos ko kasi yun na nga yung time na namatay yung papa ko, yung nag-abroad na ako. Okay. Eto, kasi po, no, si Mommy R, kapag nasa peligro na talaga ng budgeting si Brenda, siya ang nagiging, financial. Naku, kinakabahan ako. Uy, baka mamaya maraming mag-PM sa'yo. Totoo yan. Ay, totoo. Marami na. Ang dami talagang sa akin. Nag-PM ngayon. Alos, hindi ko na nga binabasa. Kasi kung hindi ng tulong. Ano naman ako, wala naman akong trabaho. Tsaka yung asawa ko lang naman nagtatrabaho. Siyempre, may isusunod kami. Nakakapahiram ako, oo. Kasi alam mo na, yung pera na pangbayad namin sa sasakyan next month, yung mga ganun. Naikikip. Oo, yung ikikip Para hindi mo namin. magasto. So, Oo. yung ibabayad niyo, yun ay Oo, pangbabayad. kasi alam ko na yung maghihiram sa akin, kagaya ni wala, Brenda. diba? Brenda. Alam ko naman, nababayaran niya ako sa ganyan. At least, diba, nakakatulong ako. Tapos, nandiyan lang din ang pera na ipangbabayad ko sa para next na para sa sasakyan, para sa mga gasusin sa bahay, yung mga ganun kaya please. Sorry. Please talaga. Sorry din ako. Hindi ko kaya tulungan lahat. Diba? De, tsaka ito lang ha, ito lang din ang kagandahan, no. When it comes dun sa pagpapahiram mo ng pera, decision mo to or pares kayo ng asawa? Oo, alam niya. Alam ko. Okay. So, kailangan. Sinasabi ko naman na love hindi lang sa ito sa resident. Magsalo mo, mabayad. And even your other closest friends. Oo, basta mabayad yun ang problema. Diba? Ano siya talaga kay Jen? Hindi, sorry for that. Yung tiwala kasi, kaya ka para magpahiram. Kasi, syempre kung wala ka rin naman tiwala kay Brenda, I don't think na basta-basta kang magpapahiram ng ganun kahalaga. Ganun kalaking halaga. Diba? Saka hindi na kasi, basta meron lang. Yung parang meron lang yung pera na... So, dumarating ka rin sa time na kulang, wala ako man. Sabi nga sa kanya, baka next month magipit ako. Diba? Baka may extra kami yan, hiniram ako sa inyo. Okay. Kasi alam niyo na pag W talaga Kunyari, nasa... Hindi naman everyday yung sahod. Correct. Kunyari, nasa bakasyon, like ngayon, nasa bakasyon asawa ko. Wala kami lang, di ba? Kamusta ba yung store? Yung story. Yung store mo? Yung story doon sa... Wala nga, na namin kasi Dahil? matumal kasi yung doon. Yung kasama mo? Wala. Kasi yung kapatid ko sa nag-aaral. So, walang araw-araw talaga natin meeting sa store. Kaya, na lang namin yung sasakyan. Kanang siliba na lang. Nako. Eto. Sana mas marami pang videos, no? Nakakatawa kasi nakakatawa ng puso. Kasi marami talaga rin nakaka-appreciate ng mga videos mo. Yung mga simpleng food, ginagawa mong extraordinary. At kahit kami, lagi kami nagugutom at nakakatikim ng mga niluluto mo. Kaya sa lahat ng mga moms out there, kung meron kayong gustong experiment ng food,
panoorin nyo lamang po yung mga videos and mini vlogs ni Mommy R mula sa kanyang page, once again. Mommy R Foods and Library. Ayan. So, makikita nyo yan dyan sa ating link sa baba para ma-follow nyo siya. At for more videos at kwentuhan, ako, abangan nyo po yan sa mga susunod naming chikahan dito po sa Momshi Talk. Muling, this is Momshi G, together with Mommy R, and yan yung mga bisita namin. See ya! Thank you so much! Salamat! It's DJ.